subscribe and sumusuporta sa aking YouTube channel. Kahit ako po ay isang small YouTuber lang, but na-appreciate ko po yung mga nag-subscribe sa aking channel. Maraming salamat po. At by the way, kung ikaw po ay bago pa lang sa aking channel, my name is Annalie po, and welcome to Alison's Vlog. Please subscribe po and hit the bell button para ikaw po ay updated sa aking mga susunod na video. Anyway po, for today's video ay gagawa ako ng another tutorial on how to make a thumbnail sa isang YouTube video. Ikaw ay isang small YouTuber or kapag ikaw ay nagsisimula pa lang sa YouTube na hindi mo pa gaano alam kung paano nga ba maglagay ng isang thumbnail sa isang YouTube video, or kung wala ka pang alam kung paano gumawa ng isang thumbnail. So, kung interesado ka pong malaman paano ko ginagawa ang mga ito, keep on watching. Now let's get started. Now let's get started. By the way guys, ang ginagamit ko po na application sa paggawa ng aking mga thumbnails ay Picasart. Kung wala pa po kayo nito, ay mag-download lang po kayo sa App Store or sa Play Store. After nyo po makapag-download, ay mag-sign in lang po kayo gamit ang inyong Google account, Facebook account, or Apple ID. Pwede rin po kayong mag-sign up doon kung wala pa po kayo nitong mga accounts. Now, after nyo po makapag-sign up or sign in, open lang po natin ang app. I-click lang po natin itong plus sign below. Wait lang po natin. I-click lang po natin itong all photos at pumili po tayo or pipili po tayo ng picture na ating gagamitin sa paggawa ng thumbnail. At ito po ang aking napili. I-close lang po natin to. I-cut out po natin ang picture. I-click nyo lang po itong cut out. Click person. Okay. So, dito po ay pwede nyo po itong ma-edit actually. So, i-zoom in nyo lang po para maklaro or mas klaro. Pwede nyo pong i-erase itong mga lumalagpas. Pero be careful lang po sa pag-erase. Gaya nito. Okay. Pwede nyo po pala itong ma-resize yung paintbrush. Just double tap po ito. And yeah, make it smaller or make it bigger. Let's make it smaller po para hindi masyadong mahirap. Oops, sorry. Erase, erase, erase. Ito yung pinaka-challenging, guys. Yung kuha ng mga lumalagpas na color dyan. Okay. Let's restore this one, the white one. This one. As you can see, meron pa rin lumalagpas na red. Erase lang po natin yon. I-zoom in nyo lang po para hindi masyadong mahirap. Oh, ho, ho, ho. Restore. So, kung okay na po ito or satisfied na po kayo, so click saved. Okay, yan. I-click lang po natin itong
fit. And then, yeah, actually pwede nyo po yan ma-adjust yung size ng picture. Like this. Let's make it smaller, guys. Smaller pa. Kasi crop natin mamaya ang background. Pili po tayo ng background picture. Pili po tayo. Ta-da-da, ta-da-da. Maybe let's use this one. Kung sa image po kayo pipili, pwede nyo po siyang ma-adjust. Pwede nyo po ito ma-blur. There's some other pictures that you can have as a background. Let's use another one. How about this? Okay. Yeah, pwede rin po palang itong erase. Gamit lang yung eraser. Oh, no, no, no. Restore pa natin. Restore. Just erase a little bit. Here. There. So I think okay na siya. Click okay. Let's use another picture, guys, kasi di siya masyadong maganda. Okay, I think mas maganda to. Just apply po. And then click tools, i-crop lang po natin. Let's make it smaller po. Like this. Okay. Let's insert photo. Add photo. This one. I took a screenshot for this para ma-apply ko siya. Or malagay ko siya dito. I-crop lang po natin. And insert tayo ng text. How to make thumbnails. Pili po tayo ng style. Actually po, pwede rin po kayo mag-design ng inyong sariling style or pumili ng inyong sariling style. Just click the color, change the color, the font. You have your font styles. Yeah, but in my case, maybe I'm just gonna pick one example. Let's edit this one. Edit. Here. There. I think mas maganda to.
Hindi siya bagay, guys. Hindi siya bagay. How to make thumbnails. Okay, let's use another one. Okay, there. Apply. Let's use stickers, guys. Let's have Picasart logo. And then YouTube logo. And then YouTube logo. And let's have arrow para mag-design din. Let's use arrow. Or let's search arrows. Let's have this one. Let's try this. Just rotate, make it bigger. And let's have wow. Okay, let's have this one. This is interesting. Oh, diba? Ang cute. Mahilig po kasi ako maglagay-lagay ng design, guys. Kaya ganito. Okay, gusto ko na to, guys. By the way, guys, kung for example, free lang yung account nyo, hindi pa kayo naka-purchase, yeah, there are times po na hindi nyo po siya ma-download. Kagaya nito, hindi ako makapag-download. Ginawa ko, guys, is screenshot ko na lang. Tadan! Sa paglagay naman ng thumbnail sa inyong video, guys, ay punta lang po kayo dito sa YouTube Studio. Pwede kayo makapag-download ng application, guys, sa Play Store or sa App Store. Tapos, punta po kayo sa videos or dashboard or videos. And then, let's say for example, ito yung video. Hindi pa po kasi ako naka-upload. So, example lang po ito. Ito yung video. I-edit nyo lang po, i-click nyo yung pencil. And then, we have here kind of a plus sign. So, click nyo po yan. We have example 3 thumbnails na sinasuggest ni YouTube. Pero pag hindi nyo po siya gusto, pwede kayo makapag-change. So, just click the plus sign, change, and then hanapin nyo po yung picture. Let's say, for example, this one. Yeah, i-adjust nyo lang po yung size. Like this. And then, click select. At pwede na po yun.
So that's it po. Thank you very much po. I hope may natutunan kayo, and please don't forget to subscribe my channel. Thank you so much everyone. Have a good day.